Hello, it's been a long time no say. Mga kaibigan, good morning, good morning, good morning. Last day na namin ngayon dito sa Ruta, Spain. Ayan, diyan kami nag-stay mga kaibigan for ilang days ba? 7 days kami nag-stay dyan mula nung umalis kami sa bahay. At ito mga kaibigan, magsuswab test kami ngayong araw na ito. At pagkatapos ng swab test, alis na kami. Kaya ayan, for the last time mga kaibigan. Ayan. Dito kami sa lodging sa loob ng Navy base. Ayan mga kaibigan. Ayan sila kayo, may dala-dalang kape. Nag-check out na siya. Sige mga kaibigan, at papunta na kami sa swab test. At hindi daw kami allowed na mag-video doon sa swab test namin dahil iba kasi ang patakaran ng ng military. Kaya hanggang sa susunod mga kaibigan, antabayanan nyo ang aking pagbablog. Pasensya na hindi ako nakapag-vlog ng matagal-tagal. Alam nyo naman, mahirap naglilipat. Sige mga kaibigan, ayan lang ang hospital. Ayan. Diyan ang hospital mga kaibigan. Kaya lalakarin lang namin nilakay. Sige mga kaibigan. Lalakad na kami mga kaibigan papunta sa hospital. Sila kayo. Ayan mga kaibigan. Yan ang hospital. Ayan. Malaki ang hospital. Ayan mga kaibigan. Papunta na kami sa hospital. Magpa-swab test. Ayan ang base. Sige muna mga kaibigan kasi check upin ang temperature namin dyan. Dyan banda. Tignan ang temperature namin bago kami makapasok sa hospital. Diba ganyan kahigpit. Sige mga kaibigan, at mamaya uli kasi papunta kami dyan. Sige muna. Naka-line up na kami. Ayan sila. Here, this is like partially dry. You're fine there. I'm okay there. I'm okay. Thank you anyway. Have you ever had this done before? No. Because I'm so nervous. I was too. So it is uncomfortable. I've had it done myself. I kind of describe it as like a burning sensation. Almost like chlorine. Okay. So. Alright. Let's So do it's going to be it. one spot, both nostrils. So just one side? Just one No, side? both nostrils. Both? Oh my goodness. I'm already crying. So it'd be easy, just tilt your head back, and then I'll take it from there. Okay. Alright. Ready? I think so. Let's do it. Okay. Let's go on the right side first. Ready for the next side? Ooh, hang on. That hurt. Oh, gosh. That hurt. Ooh. It's burning. Okay. On the left side now. There's it. Oh, that's horrible. Tapos na ang swab test namin mga kaibigan. Mag-antay na lang kami. It takes 3 hours or more daw ang result. Kasi sa dami ng mga tinitest nila. Kaya mamaya pa namin malalaman mga kaibigan ang result. Sana nga wala namang problema. Kaya mag-antay na lang muna kami. Hindi kami pwedeng makaalis dito sa ruta hanggang hindi namin malaman kung clear yung swab test namin. Yan mga kaibigan. Yan. Naglalakad na kami nilakay papunta sa sasakyan. Nandoon yung aking mga bodyguard, si Halo Halo at Keeper. Siya update ulit ako.
Hi, turn. Oh, I'm still crying. Ready? There you go. It's a Lakay. Hey, did you pick up the next side? Alright. You're tough. I have to take a break. That is it. Alright, we're done. Crying too, if that matters. So you said you leave today for travel. As soon as we get the Drive? results. Okay. Alright, if you want to, for these, it takes, depending on the queue at the lab, each sample takes about 30 minutes. Okay. So, 2 hours from now, stop next by, call. What should I? How should I do this? I would expect yours by, what time is it right now? It's 10:42. 10:42. I would say even just with what we're doing right now in the clinic, all the samples. There's going to mine. the lab, I would say by 1400-ish. Yay! We're getting ready na papunta na kami sa Italy, mga kaibigan. Our COVID swab test is negative. Yay! Nandito na sa kamay namin ang resulta. Brr! Negative po. Maraming salamat. Yay! Makakaalis na kami. Ayan. Okay, mga kaibigan. At nagpapasalamat ako at negative kaming parehas ni Lakay sa swab test, kaya makakabiyahe na kami. Yan na lang inantay namin eh. At hindi kami basta-basta kasi na umalis na hindi pa nalalaman ng resulta dahil kailangan yun sa border ng Italy. Yay! Hala bira. Ayan na, ready na oh. Pati mga bodyguard ko, ayan na oh. Yung isa nandoon oh. Sige mga kaibigan, maraming salamat sa paggantabay. At ingat tayong lahat. Mwah.